Okay, so nakalagay sa itinerary natin. Una natin pupuntahan is Culture Station Seoul. Tapos, sige yan muna. Culture Station Seoul. We are here right now in Seoul, and yung escalator dito sobrang taas. Escalator! So okay na, nakapag-breakfast na tayo sa McDo, and bumili na lang ako ng drinks sa convenience store para madaming choices. Okay, isa to sa mga pinaka-favorite kong gawin is mag-picture ng train station maps. Kasi kailangan kong i-familiarize yung sarili ko sa mga pangalan ng train stations. Point A to point B, mahalaga. And yung color coding system. Okay, so magko-connecting tayo. Dito tayo, ito yung line natin, pero bababa tayo sa basta yun. Tapos, connecting tayo to orange line, tapos bababa na tayo dun sa palace. Naglaan talaga ako ng 1 hour para aralin tong tren na to. Ang dami colors! Tapos ang sikreto talaga dito, dapat magbabasa ka kung saan ka papunta. Ayan, dito tayo bababa. Okay, ang appointment natin din sa handbook is 9 a.m. Time check, 8:12 a.m. na. Well, at least meron tayo mga 40 minutes na allotted time para maligaw. Okay, so ang maganda dito sa Korea, may color coding. So, susundan lang natin yung orange. Kasi mag-transfer tayo sa line 3. Yan, which is yung orange. Hindi ka naman maliligaw eh. So, sundan mo lang yan. 3. Line 3. Huwag ka lang talagang susunga-sunga. Pag sinabing straight, straight lang. Hindi yung kakanan ka. Ganon kasi ako dati. Kaya kami naliligaw. O ayan, diba? Sundan mo lang ng colors. Pati sa walkway. O, ayan. 3. To the left, to the right. Dito tayo sa right. Ayan, dito tayo bababa. We're here! At dahil may 15 minutes pa tayo, mag-explore muna tayo ng mga street food dito. Tulad neto. What is this? Korean pancake? Feel ko nasa ano ko, Korean novela. Matatawag mong OG ka na talaga pag kaya mong mag-commute sa Korea mag-isa sa tren. Paninindigan natin na ganito yung gamit natin. Magagala tayo. Okay! And nasa na yung palasyo? Oh my God. Medyo shy ako ng konti. Hindi ko alam kung saan talaga yung palasyo, so susundan na lang natin sila. Total, mahilig naman tayo sumunod sa mga bagay-bagay. Sundan natin kung saan sila pupunta. Ang ganda. Welcome! Feeling ko isa akong ano, ube.
Yung kanina elegante ka, tapos ngayon ganito ka na maglakad. Ang init. Yun lang. Gutom na ako. Gutom na ako. At dahil nagutom tayo, para siyang bibingka pero hindi siya itlog na pula. Normal hard-boiled egg lang. Okay, balik na tayo ng Seoul Station. Kung paano tayo pumunta dito, ganun din tayo pabalik. Baliktad lang. Gutom na ako. And this is the Culture Station of Seoul. Culture Station Seoul. And since magkatabi din sila naman ng mall, not outlet. Nakita ba? Yan. Diyan tayo mamimili ng mga ating anik-anik.